Positive Day, Gilivers. This is Dr. Gigi Sunga from My Can Change Project. Magandang umaga sa lahat ng mga Gilivers natin. And sa first time po tayo panood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click na po yan, Dr. Gigi Sunga. And sa lahat ng gusto magpa-quote sa atin online and business consultation, message galang 0939-525-4311 or sa aking FB page, Dr. Gigi Sunga. Okay, so 8 realizations na dapat na-realize natin ngayon sa buhay natin. Okay, so while you are reflecting and ninanamnam natin kung ano man yung situation natin ngayon, dapat at the end of all these things, meron tayong 8 bagay na ma-realize or more. Okay? So, the more na mas marami tayong na-realize, mas maganda. Okay? So, again, get your coffee. The Rockstar. And this vlog is brought to you by Levi's. Hindi, joke lang. Get your notebook and ballpen. So, para makapag-reflect po tayo at makapagsulat tayo, o nga no. So, ito nga pala yung dapat na nare-realize natin. Alright? Okay, so una, dapat natin na-realize tayong lahat. Okay? So, the government, yan, cannot provide sa lahat ng mga needs mo. That's why stop fighting sa ating government. So, ang daming gustong tulungan ng gobyerno natin, pero ang dami natin. And you know, bago makarating sa atin, the process, ang tagal, di ba? Tapos na yung ilang araw bago makarating yung mga assistance na binibigay nila. Well, so hindi natin masisisi, the procedure and everything. So isa lang dapat natin ma-realize na yung palang future natin, yung mga needs natin, hindi natin dapat inaasa ng 100% sa gobyerno. 100%. So, may certain aspect or areas na pwede nating iasa. For example, pag nag-retire tayo, so bibigyan tayo ng GSIS, diba? So, bibigyan tayo sa pag-ibig. So, something like that. So, kumbaga, yun ano lang, pang-support. But that's not the main. Okay? Kaya kung sa atin lahat na after na nangyari na to, so magre-retire na tayo in how many years, so kailangan tayo mismo merong preparation for our retirement. So wag na natin maulit to na nakahintay tayo, we are hanging waiting for our mayor, waiting for other people na magbigay sa atin ng assistance. Hindi na uubra yun, okay? So imaginein mo kung retirement ngayon, kung retired ka na ngayon, di ba yung mga basic needs mo, hinihintay mo sa gobyerno, anong mangyayari sa health mo? Di ba anong mangyayari sa mga needs mo? Wala. So, you cannot enjoy life. Alright? So, in other words, you provide for your own needs. Okay? So, yung lahat ng mga pangailangan mo, dapat ikaw din nag-prepare. Then, it will be augmented siguro by the government. Alright? So, that's first realization. Second na na-realize natin ngayon, ordinary business is not crisis-proof. Okay? So, hindi siya nag-work ngayon. Lahat ng mga ordinary businesses like retailing, resto, nakikita natin sa paligid natin, di ba? If you have that ordinary business, so na-realize mo dapat ngayon, well, it's not working. So, you have to do something. You need to shift to scalable business. Okay? So, it's scalable business. Meaning to say, high margin, and low, low business support. Discuss ko na yan. And actually, I even have my e-course, how to start your scalable business. Message ka lang if you want to do it. By the way, naka-promo tayo ngayon. 2 e-courses. One, yung how to start your scalable business. Second, biblical principles on how to become rich. Ay yung e-book natin na 33 ways to succeed in life. Naka-special promo po tayo for only 4,000 pesos. Okay? So, you shift to scalable business. Alright, so, paano Doc G, hindi magiging ordinary, you go to online, di ba? So, you go to other businesses. Meron ako mga previous vlogs, so you just go back to that, okay? Alright, and third realizations natin ngayon is emergency funds is needed, di ba? So, sandali po. So, we need emergency funds, alright? So, kailangan natin na meron tayong emergency funds. Ang emergency funds po, based to some experts, at least meron kang 3 to 6 months na nakatabi na pera mo. Okay? Yung expenses mo ng 3 months or 6 months, at least naka-save. So, kahit hindi na 6 months, yung minimum na lang, 3 months, dapat meron tayo.
So, hindi yan ang investment mo, hindi rin yan ang savings mo, hindi yan ang pang-business mo. Yan ay tinatawag nating emergency funds. Okay, so, kung meron kang mangyari, kagaya nito, maulit man yan, meron ka nang kukunin. Meron kang cash, okay? Normally, pwede yan nakalagay sa ATM. So, pwede naman passbook. Kasi ngayon, okay din naman yung mga bank, di ba? Open naman sila. Alright, so, next, you need, fourth realization natin ngayon is, we need really health insurance, di ba? Kung hindi ko alam kung nag-under PUM ka ngayon, PUI, or one of the members of your family, o ikaw na lang mismo, di ba? So, meron tayo dapat health insurance. Yan, dyan sa mga panahon na yan, doon natin kailangan yung mga health insurance. Marami tayong health insurance. And isa sa mga, of course, nire-recommend natin is IMG Kaiser. Right? So, 3-in-1 po yan. So, doon sa mga hindi pa naririnig, so, meron ka ng health insurance, life insurance, and investment. So, alam mo lahat dapat tayo meron dito eh. So, 3-in-1. So, pwede sa ibang, Dok, ayaw ko ng IMG Kaiser, okay lang, basta meron ka. Pero ako, I recommending it kasi sobrang mabait ko yung mga tao sa IMG. Okay, so message mo ako, connect kita sa right person, right? So, kasi ngayon, ba, na-confine ka, di ba? How much is the expenses? Na, papanood natin sa balita, di ba? Magkano po yung mga ginagastos nila? Yung mga nako-confine. So, at least kung meron kang IMG, may Kaiser ka, meron kang peace of mind. So, hindi na siya isa sa mga inaalala mo yung, di ba, yung naka-confine ka na, tapos iniisip mo pa, ay, sana ako ng pera, di ba? That's so hard, right? Okay, next is, yan. So, dapat, ikalima na na-realize natin ngayon, meron tayong passive income. Dapat may passive income ka. Okay. So, dapat ngayon, meron ka pa rin dumarating na income. So, marami tayong mga passive income, tingnan mo na lang yung vlog ko ngayon, na-upload ko siya, di ba? So, explain ko na lang, passive income, ito yung, kahit wala ka nang ginagawa, still meron ka pa rin dumarating na passive income. It can be real estate, it can be, you are an agent, or IMG mismo, you can have an passive income, kasi ako may passive income ako sa IMG Kaiser. So, basta explain ko na lang. So, ang mahalaga, meron kang income na dumarating ngayon. Okay? So, in other investment, pwede din po yan. Okay? And, yan. Ika-6 na dapat ma-realize natin is, you should have one safe place na pupuntahan. Alam mo yung whatever happens, meron kang place na pupuntahan. So, it can be a literal place na pwede sa province, mga OFW. I-secure na meron kang bahay na that's your own. Diba? Kagaya ngayon, may mga nagme-message sa atin, nagkakaproblema sila. So, mahalaga na uuwi ka, wow, this is my place, this is my home. Okay? This is my own house. Okay? You should have that. Or, kung hindi naman siya yung place mo talaga, at least meron kang group, meron kang family na uwian, na okay sila. That's why ngayon, alam niyo, magmula ngayon, ayusin natin relationship natin sa family natin. Kung meron mga yung broken relationship, misunderstanding, you have to fix that. Kasi isang araw sa kanila tayo uwi. Di ba ngayon, saan tayo mauwi? Di ba? Sa family. That one place, one safe. The safest place ngayon is your home. Alright? So, make it a project. Make it your goal na dapat meron kang isang place. Whatever happens to me, I can go there. Okay? That's my resting place. Okay? Alright. And number 7. Number 7 na dapat nating gawin, ma-realize ngayon sa lahat ng mga, alam nyo ngayon, maraming nalulungkot and everything. Dapat meron pa rin tayong object of happiness. So, you have to identify that and maintain that. Alagaan natin. Ano yung object of happiness mo? It can be a person, di ba? A relationship with God, di ba? Mga kapatiran natin sa church, or one ministry. So, anything na makapagpasaya sa'yo. So, you maintain that. Kasi isang araw diyan ka babalik sa masaya na yan. Okay? Babalik ka din sa ministry, di ba? Babalik ka din sa tao na nagmamalasakit sa'yo. So, you have to maintain that relationship. Okay? That can be your object of happiness. So, tsaka para, di ba sabi ko nga, everyday is important na nagiging masaya tayo. Okay? And, last, number 8. Okay? Number 8. Don't forget your passion. Alright? So, ang passion kasi is something like you like doing, di ba? So, hiwalay na natin siya sa business, hiwalay na natin siya sa work mo. Basta meron ka, well, if your work is your passion, congratulations. If your business is your passion, so, very good. But,
Kung work mo, work lang talaga siya kasi need siya ng society, dyan meron mas madaling income, so okay lang yan, okay? Basta you have your one passion yung ginagawa mo. For example, you are into gardening, di ba? You are into painting, you are into dancing, you are into singing, yung mga gusto mong ginagawa, you maintain that. Kasi ngayon, napakalaga ng meron kang passion and you're doing that. Yan yung, di ba, sabi ko hapon, nag-release sa atin ng dopamine that makes us happy, that make us focus on our goals. Alright? So, delivers, sana realize tayo sa 8 na yan. And sa 8 na yan, dapat meron tayong actions na gawin. Di ba sabi nga natin, meron tayong rule of 3. You pick up 3 things na gusto mo i-apply, na doable, na kaya mo. And that you can be rockstar. Okay? So, sa mga susunod natin, pag-aralan natin how to become a rockstar employee, rockstar teacher, rockstar leader, rockstar principal, rockstar student. So, yan na kasi yung parang brand dito na dinadala natin. Okay? So, how to become your own version of rockstar. Okay? So, kung ano man ginagawa mo ngayon, just be a rockstar. Okay? Alright, so, thank you very much. And mamaya kasi may live tayo sa FB page ko. Everyday po yan. So, tune in sa aking page, Dr. Gigi Sunga. Okay? Alright, so please share this video sa lahat ng kaibigan natin. Kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayo, mabago ito muna dating buhay. Thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day. Yan. Let's go, let's go.